Nanawagan naman po ang lokal na pamahalaan ng San Fabian ng malawakang suporta mula sa publiko para sa isasagawang blood donation drive ngayong darating na Enero 31 bilang bahagi ng pagsisikap na mapanatili ang sapat na supply ng dugo para sa mga pasyenteng nangangailangan. Ayon sa LGU, ipinagbigay alam na ng mga opisyal ng barangay ang nasabing aktibidad upang makatulong sa pagpapalaganap ng impormasyon at paghikayat sa mga kwalipikadong individual na lumahok. Ang blood donation drive ay bahagi ng mga programang pangkalusugan ng bayan at isasagawa sa pakikipagtulungan ng Region 1 Medical Center na mangangasiwa sa pangongolekta at ng wastong pagpoproseso ng dugo. Binigyang din ng LGU ang kahalagahan ng regular na blood donation activities upang matiyak ang agarang tulong medikal sa mga pasyente sa oras ng pangangailangan. IFM News. IFM News. IFM.